So, yung latest Oppo A53 po. Inside the box po, meron na siyang Ayun, oh. jelly case. Oh, sorry. Tapos manual po. Tapos warranty card. Tapos ito po yung SIM ejector. Tapos meron na po siyang cable and charger. Tapos charger. Wala lang po siyang earphone inside the box. Pero may free po tayong earphone. No? Additional natin. Opo. Lahat po ng phone ni Oppo. Tapos po, ito yung napiling kulay nila, ma'am. Electric black. So, napakaganda po ng color tsaka ng design. Pag natatapat sa light yan, mga lining siya. Tapos sa front. Naka-equip na rin po siya ng screen protector. Tapos dual speaker na rin po siya. Isa dito. Tsaka isa. Settings lang po natin. Subscribe niyo po si ma'am sa channel niya. Dual SIM yan? Yes po, dual SIM po. Pag in-open po natin siya. And SIM po is pwede sa kanya. SIM 1, SIM 2, then memory card. Apo. Lagay na rin ba natin yung plain memory card niya, ma'am? Or siya na lang maglagay? Sige, lagay mo na lang. Lagay ko na lang din. Try lang po natin yung camera saglit. Camera niya po sa likod is triple camera po. 2 megapixel, 13, tsaka 2 megapixel. Yan. So, mas maganda na po siya kapag picture, family, friends. Mas maganda na rin. Tapos, sa front camera natin is 16 megapixel. Mas malinaw na. Mahilig mag-selfie yung gagamit, mas may enjoy naman. 4GB na memory card. Kay Oppo lang may ganyan po, 3G64. Pag bumili ka ng 64GB, nasa 1,250. Sayang din siya. So kapag kinombine natin siya, yung memory card na 64GB, tapos 64GB yung storage, so bali naka 128GB na siya. Kaya kapag magsisave siya ng maraming movies, or mga music, sa memory card niya na lang i-save. Para yung mga download ng mga apps, dito na lang papasok sa phone store. So, okay na po yung phone storage niya. Ito po. Tapos sa SD card, okay na po. Lagyan na lang niya, downloadan na lang niya ng mga movies or application. Oppo A53 2020 Summary. Oppo A53 2020 is powered by a 1.8 GHz octa-core Qualcomm Snapdragon 460 processor. It comes with 4 GB of RAM. The Oppo A53 2020 runs Android 10 and is powered by a 5000 mAh battery. The Oppo A53 2020 supports proprietary fast charging. Subscribe now